Today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawang super lambot at semi-straight ang aking natural na buhaghag at kulot na buhok. Super safe din ito para sa mga may kulay at bleach hair na kagaya ko. That's good. Ang una kong gagawin ay ang pag-shampoo ng aking buhok nitong Aglo Clarifying Shampoo. Napakahalaga nitong step na to kasi dito nililift niya yung cuticle at pH ng ating hair para mas dumikit yung gamot or mas dumikit yung formula dun sa strands ng aking buhok. Na-shampoo ko na ang aking buhok at napatuyo na rin ng 100%. Importanteng patuyuin maigi ang buhok bago magpahid ng gamot para hindi ito maging malagkit. So ngayon, na-ready na ako mag-apply ng Aglo Brazilian Keratin Solution. Kailangan kong i-section ng aking buhok para mas maging madali para sa akin na i-spread ang solution at masigurado ko na lahat ng parts ng hair ko ay malalagyan ng formula. Kailangan kong magsuot ng gloves bago tuluyang maglagay ng gamot dahil yung gamot kasi dumidikit siya sa kamay at sa balat kapag nalagyan yung balat mo, tumitigas siya at hindi siya ganun agad kadali matanggal. Mga ilang araw pa or ilang ulit na pagbabasa bago tuluyan siyang mawala. Sa makikita nyo rito, ina-apply ko yung gamot ng maninipis lang, pero mini-make sure ko na lahat ng strands ay malalagyan at fully saturated sila. I have to warn you na medyo mahapdi yung gamot sa mata at sa ilong. Kung mapapansin nyo rito, namumulan na yung mata ko tsaka sinisipon na talaga ako. Usually kasi sa mga Brazilian keratin process, medyo mahapdi talaga yung gamot. So, ang aking advice is, mas okay to gawin sa hindi air-condition room. Mas okay sa may mga bintana para dumadalo yung hangin at hindi nyo masyado malanghap yung formula. That's good. So, ayan, tapos na ako maglagay ng gamot. Kailangan ko na lang ulit patuyuin yung hair ko as in completely dry. Pero dahil ayoko gumamit ng blow dryer, iiwan ko lang siya ng up to 3 hours bago ako bumalik. After 3 hours, hindi pa siya ganong tuyo. Merong mga areas na basa pa rin. So, gagamit na ako ng blow dryer para mas pababilis na yung proseso. So ngayon, natuyo na yung hair natin. Ito na yung pinaka-crucial na step, yung pagpa-plansya. Kailangan kasi medyo maninipis talaga yung plansya at saka dapat ilang beses mo ipapas yung iron dun sa buhok para ma-make sure na talagang mauunat siya or mai-slick yung hair natin.
Although yung Brazilian keratin is not meant para maging rebonded look yung buhok mo, kailangan mo pa rin talagang plansyahin ng maayos yung buhok para tumalab yung gamot. Ang purpose talaga ng Brazilian keratin ay palambutin yung hair, bigyan ng volume, tsaka alisin yung pagkabuhaghag. Tsaka mas magiging healthy tignan pagka naka-Brazilian keratin na kasi. Isa sa mga effect niya yung slight na pagkaunat, siguro mga 60%, 60 to 80% depende sa type ng buhok nyo. Kasi ako kulot na kulot, so hindi talaga siya ganun mauunat. Pero at least, nagiging straight pa rin kahit papaano. That's good. Ngayong tapos na tayo magplansya, punta na tayo dun sa step na medyo mahirap din. At yun ay wag basain ng buhok for 2 days. Yes po, 2 days. This is a very strict rule para talagang yung keratin ay dumikit maigi dun sa hair at tumalab talaga siya. Hindi rin natin siya pwedeng ipitan ng mahigpit or gumamit ng mga ponytail na mahigpit talaga kasi babakat siya dun sa buhok. So, after 2 days of not washing my hair, eto na ako. At kung mapapansin nyo, malagkit na at medyo matigas na yung hair ko. So, papaliguan ko na siya. For my conditioner, I will be just using Pantene since mild lang ito at wala siyang harsh sulfates. Tsaka yung shampoo ko, ang gagamitin ko is Monea Keratin Blonde Purple, which is also sulfate free. Importante na kapag nagba-Brazilian kayo, ang gagamitin nyo ng shampoo at conditioner ay mga sulfate free para mas tumagal yung effect niya. At saka, I like this shampoo kasi natutone niya yung bleach hair ko due to its dark purple pigment. Finally, nasa last stage na tayo ng process. Tapos ko na rin siyang paliguan at binoblow dry ko na lang siya with no comb or brush para makita nyo talaga yung effect niya.
enjoyed this video, please do like, share, and subscribe to my channel. I'm gonna see you around in my next vlogs. Bye!